Mga Yiniens, ang mga Yiniens, no, dito tayo sa may Bunuan Binlok, no. Papalis natin ng motor, no, dito sa may LTO office na Gupan, dito sa may Bunuan Binlok, mga Yiniens. Karamihan, samahan nyo ako. LTO office, no, dito sa may Bunuan Binlok, no. Yung nakikita nyo mga Yiniens, sa punta yung San Fabian, no. San Fabian, Pangasinan. Tapos yung sa likuran ko naman yan, sa puntang Dagupan City, mga Yiniens, no. Bayan ng Dagupan, bayan ng Binmaley, bayan ng San Carlos o Lingayen. Ito din sa puntang bayan ng San Fabian, Mangaldan, San Jacinto. Dito tayo yan sa may Bunuan Binlok, LTO. Ayun yung LTO mo yan, so doon yung LTO. Kung ito ba yan, hindi ko tayo doon papuntang LTO. Yan mo yan, so may likuan dyan papuntang LTO. Ano yung LTO mo yan, sa LTO office doon. Karamihan, so papalisa tayo ng atin ng ano man yan, no? Ng motor, no? Ito yan, so itong Mio i125. Ano yan, papresyo natin to. Bali mo yan, no? Sa ano ko to, sa kapatid ng kumari ko to, nire-restro ko lang. Ayan, itong Mio i125 125 nya. Shoutout pala sa kanya, no? Hello mga Yiniens, no? Ito yung Mio 125i, no? Tapos ating ma-restro, no? Okay na. Bali man yan, yung binayaran natin dito is 260 sa LTO, tapos sa insurance is 550, tapos sa emission is 400. Tapos dito man yan, pag pinacheck yung motor, may babayaran kayong stencil. Walang presyo man yan, kayo nang balang magbigay kung 100, 70 o 50, at depende siya man yan kung magkano ibabayad sa stencil. Ayun naman yan, no? Ang ulitin ko, ang bago sa LTO is 260, sa insurance is 550, sa emission is 400. Ayun na yung gastos dito sa pagpareso nito ng 125 Mio i. Okay mga Yiniens, no? Yiniens, no? Bali mga Yiniens, ito mga hindi natin motor to, ano lang, nagsuyo lang kasi may ginagawa, kaya ako na rin sa mga Yiniens, no? Ayan mga Yiniens, no? Dito sa LTO Binlok, Dagupan. Mga Yiniens, oh. Ayan, ito yung ano mga Yiniens, so yung motor. Doon tayo pumasok ngayon mga Yiniens, no? Doon galing tayo ng Binmaley, Pangasinan, no? Kasi doon sa kabila bayan ng San Fabian. Yes, so tapos dito na yung LTO Binlok, Dagupan City, Pangasinan. Okay mga Yiniens, ito mga Yiniens, no? Itong reso ng Mio 125i, no? Ulitin mga Yiniens, no? Ang gastos is 260 yung nabayaran ko sa LTO, tapos 550 insurance, 400 emission, tapos sa stencil naman, hindi minutes kayo nang balang magbigay kung magkano yung stencil. Pwede 170, 50, depende sa yung mga Yiniens. Okay mga Yiniens, no? Yun lang mga Yiniens, no? Sa pagpariso ng ano, kailangan mga Yiniens, no? Maka-stack lahat, wala kayong papalitan dito para ma-inspigan sa LTO. Okay mga Yiniens, salamat sa manood. God bless you, more power, keep safe, sa buti kayong kalagay, and bye bye mga Yiniens.